Kahit. Tinataw. Yan. So, kaya ako na bro. Palagan. Okay guys, kumusta? At welcome na naman sa ating YouTube channel. So ngayong araw guys, magluluto kami ng pulutan. Ulo ng kambing. Yan. Picture nang? Ito. Tapos meron pang paa dito guys. Yan. Bale, sinampalukang paa at ulo ng kambing. Okay guys, ito. Talim yan doon. Walang kalawang meron. Kasama natin si Baldo guys. Yan. Tsaka si Kianton. Yan. Sa yung ano natin ngayon. Lulutuan. Yan guys. Ulitin naming linisan para mas malinis, mas masarap. Yun. Ito naman yung tatrabahuin ko. Yan guys, ginamitan na ng ng pang-kuskus. Yun. Para mas malinis. Malaplatan natin yan. Tapos makilinat sa matunaw. Yun. Tumawag. Hey! Alam mo na 300 page? Oh yeah. Kira 3 points. Talaga na wala ka. Ay, ito lang natin ang baka. Kontiguan. Oy, mga tigwala. Las muatan. Mga rin ba? Nagbuwar si Dilo pa sao. YouTube ko daw. Jadi tulang. Guys, ito na. Na-chop ko na yung paa. Ito na yung lahat ng balat. Meron pa pala doon konti. Bale, pinaghiwalay ko to guys kasi pinag-isipan namin kung gagawa kami ng kaldereta. Ito, saka yung matitira sa leeg guys. Sayang din kasi. Yan. Pero ito, silbo na to. Semi-sisig na yan. Okay guys, nalagyan na natin ng suka. So, ito. Guys. Okay guys, andyan na yung mga balat. Dilas na yung utak. Gagawin daw naming sisig sa ni Baldo. Crudo po yung gamit yan guys. Dito natin lulutuin yung pinatay ng baka. wow! Papaitan na baka guys oh. Ulam ni Kianton, sarap.
Talagang pampatibay ng tuhod. Pampatibay ng tuhod guys. Okay guys, bubombahan guys para lalong lumakas. Malakas siya mapoy guys oh. Lupit. Dilipat na pa yung ano. So, ito na yung utak guys. Saka yung balat. Iprito na rin kami guys para sa laman. Kasama niya. Ito yung laman. Good luck. Ha? Eklo. Okay guys, prinator namin yung yung balat saka yung dila. Ayan. Para mabango. Okay, huwag lang sobrang guys kasi mahirap iwain dahil pupuna. Okay guys, prituin na natin. Huwag tayo ng konting mantika dito. Sama mo nito. Santa Calero. Ha? Santa Calero. Luya. Hindi natin kailangang sunugin yung luya guys. Pagsabay na natin yung bawang sa sibuyas. Ayan. Kasi gagawin natin itong sinampalukan guys. Tapos yan, di rin kailangang mag-brown to. Pwede na yan. Lalagyan na natin yung ito. Yeah. Natin halo. And guys, lalagyan na natin siya ng tubig. Pampalambot lang yan guys, mamaya ulit. Guys, dapat thin lang yung hiwa nito guys, pahaba. Bubuhat ka ba? Pulutan mo naman.
Walang sisay, ano ba nyo? Masing? Nagdimasin. Kumanganin? Kahit bumanganay. Sarap nito guys. Balik-balik ito, ano natin niya? May dandot eh. Laging ko na sinampalok. Wala na yun. Yan. Guys, panghuli. Utak. Pampasarap. Yun. Kita ngapabosin pare mana natin. Tulong bisa lebih nato yan. Ulatanan dang, nyadang. Ingat ako. Ulatanan lagi tama. Okay guys, eto na. Yum yum yum. Okay guys, kuha kami ng sampalok doon. Right. Taraon. Woo, maputit guys. Nga to. Thanks. Thanks. Hinataw. Wow. Yan guys, nilagay na natin yung sampalok. Yan, kalalagay lang. Yun. Okay guys, medyo nadurog na yung sampalok natin. So lalagyan na natin siya ng asin guys. Asin muna. Asin. Tignan pa natin. Saka ang palasa. So guys, eto. Marami yan. Lagyan natin lahat. Yung sakto. Ito na matata niya no? Labay. Kurang tabay. Guys, yan. Kurang penang. Ikan tabay nga rad. Patatungan pa lang. Okay guys, dadagdagan pa din daw namin ng sabaw. Kasi Guys, inalo na natin. masarap magsabaw dahil naulan. Hehehe. A few moments later. So kuya, ano na bro? Followers mo, minsan. Nay. Bibigay na joke. Hanggang umno. Yaw. Yeah. Ito nagkay. Baby. Daw.